Hello guys, I just want to say thank you to Liam's Petshop, Aquatic Mania, Badok, Ilocos Norte para dito sa mga pet fish. Ito po, meron po tayong pumunta pa ko ng ito po yung favorite color natin. So these are Daniel's glowfish, yung meron tayong blue color tsaka green. And we also have this malaking glowfish. Ayan, meron po siyang light green, dark green, pink, and orange. So, tsaka yung meron din pong ayan, angel fish. Ayan. So, lalagay natin sa ating aquarium. Ayan, may kasama na si betta fish. Well, nag-search naman po ako. Ang sabi, it's okay po na magkakasama sila. Yung mga angel fish, glowfish, danios, at saka yung betta fish. Fighting fish siya, pero natakot ata. Ayun na, lumabas na. Uy, ay! Uy, wag Talagang fighter ka nga wag. So, talaga beta Yan po.